Hello guys, good afternoon. So, ngayon gagawa ulit tayo ng tutorial. Sasagutin natin yung question. May customer kasi tayo na nag-ask ng question regarding sa printing services about sa paggawa ng ID. So, ito yung question guys. So, in-screenshot ko na lang. Anyways, thank you kay Ma'am Cristel. Kay Ma'am Cristel yung nag-order sa atin ng digital ID formal attire for male and female. Sa LAZADA nakapost na po tayo. So, nandun yung link sa baba. So, yung mga interested, yung mga may small printing business na nag-start pa lang na gamit ay paint or board. So, maybe it's time for you guys to upgrade your software. So doon sa binibenta natin, sa sale natin, may free tayo na Photoshop. Portable Photoshop. So, ito yung gagawin natin ngayon. So, ang tanong niya kasi guys, ang question niya, sir, pwede magtanong, paano ma-edit yung packages sa Photoshop? May video vlog ka din ba na? So, ito na yung guys, gagawa na tayo ng video tutorial para doon. So, sana makatulong ito Ma'am Cristel sa question mo, sa query mo. So, stay tuned lang po. Maging sa lahat din ng mga naghahanap ng kasagutan. So, tested and working to sa Adobe Photoshop CS3 portable version. So, hindi ko pa natitest sa iba, pero guys, if you have time, so, pwede nyo rin matest sa ibang version ng Photoshop. So, tested and working, sinasabi ko sa Photoshop CS3 portable. So, ngayon, punta tayo sa portable. Start na tayo guys. So, punta tayo sa folder ng Photoshop. Ito yung portable na hindi mo na kailangan i-install to. So, puntahan mo lang yung pinaka-application niya. Ito, itong blue icon na Photoshop. Then, kailangan guys pala, pagka first step, kapag ka mag-edit ka ng packages sa Photoshop, ito yung mga digital ID package, like 1x1, 2x2, 1.5, passport, kailangan naka-admin right siya kapag may babaguhin kayo. So, right-click lang natin to guys. Then, run as administrator. And, yan. Mag-open na siya. And then, i-minimize ko lang. So, drag natin yung picture na yan na natin. Pag naka-admin pala guys, pag naka-admin ka, administrator yung run ng Photoshop, hindi applicable yung drag. Unlike pagka open mo lang siya, normal open lang, applicable to, yung itadrag mo lang siya. So, dahil hindi siya applicable, so file open tayo. File open or double click mo lang to, tapos open. Yan, so naka-open na siya guys. Then punta tayo ngayon sa package. File, then automate picture package. Ito yung question niya. Paano ma-edit itong mga set na to? Kasi ito, nakaset na to eh. Sa 4R size ko, ito yung nakaset na packages natin. So, 2x2 tsaka 1x1. 4R size. Ito, 4x6. So, dapat ang papel ko sa printer, 4x6, borderless type 2. Kasi sagad na sagad siya yung layout niya. Itong 5R naman, may spacing siya. Itong package 1, i-edit ko, gagawin ko lang apat lang din na 1x1. So, i-remove ko tong di ba walang 1x1 siya, i-remove ko tong apat din i-retain ko. So, edit layouts mo lang guys. Nandito ka na sa layout. So, click mo lang sa area, dito sa zone. Ang tawag dito mga zone yan, na nakasets, na may nakaset na size. Yan. So, click mo lang sa area, o click mo lang dito sa isang box na gusto mong tanggalin. Ito kumari ito. Tapos, right click mo lang guys, then delete. Tapos ito, delete din. Ito ay delete din. Tapos i-save mo lang to guys.
I-edit to guys So, tinuturo ko yung pag-edit. So, save mo lang yan. Then, tinatanong dyan kung do you want to replace it. Pwede ka kasi mag-recopy guys. So, ibig sabihin, i-retain mo lang yung original niya. Tapos ito, i-as copy lang yung pag-edit mo sa kanya. As copy na. Or, kung hindi mo naman kailangan ng copy, i-replace mo na lang siya. So, i-replace natin siya. Yes. Then, i-cancel mo na yan. So, check natin kung nag-work yung na-save natin. So, balik tayo sa automation package. Nandito ka sa ngayon. So, gagawin mo siya ngayon ng package. Package, then picture package. Then, ayun guys na-save siya. So, na-edit na natin. So, 4 na 2x2 tsaka 4 na 1x1. Kasi kanina, di ba, ano to, walong 1x1. Yun yung package na ginawa ko sa kanya. Tapos, i-automate mo lang yan. Na-edit na natin yung package natin. At successful na siya. Na-save na yung paggawa natin, pag-edit natin sa kanya. Same lang din to kapag magagawa ka ng panibagong package. Halos edit lang din ang gagawin natin. So, ganito, kumari, diba, magdadagdag ako ng package number 6. Edit layouts. Tapos ngayon, ang gagawin mo, ito, i-remove mo ito lahat. After ma-delete all, mag-add zone ka. Kumari, yung idadagdag ko na package 6 ay 2x2. Yan, punta tayo dyan. Snap. Itong snap pala guys, para meron kang guide. Diba ganyan may guide ka. Yan may mga pointed siya, may mga point stop siya. Mari, 2x2, magdadagdag ako ng 2x2. Dalawang 2x2. Tapos, mag-add zone ulit ako ng 1.5. 1.5. Tapos, ang 1.5 na gagawin ko, let's say, dalawa din. So, pwede mo rin i-duplicate ito gamit yung right click, tapos duplicate. Then, yan. Tapos, mag-add din ako ng 1x1, 4 na 1x1. Add zone ulit. Then, na-edit ko ito. 1.5. Ito. Gawin ko 1x1. So, let's say, just duplicate ko lang to. Duplicate. Drag lang ginagawa ko guys. So, 4 na 1x1 ang sabi ko. So, yan. May naka-create na ako ng package. Kung ito lang yung set of package ko. Tapos, naka-paper size niya ay 4x6. Ibig sabihin, naka-4R siya. Tapos, ito yung pangalan niya para madali mong malaman kung ano yung set of package number niya at saka yung kung ano yung mga nakapaloob sa package. Ang ginagawa ko dyan, package number 6. Tapos, dalawang 2x2, 2 pieces of 2x2. Tapos, dash natin 2 pieces of 1.5 by 1.5. Then dash natin 4 na 4 pieces of 1x1. So, ibig sabihin, yan yung package number 6 ko na in-add ko sa 4R size na papel. So, i-save natin yun guys. Tapos, ito na yung magtatanong siya kung ano yung i-file name mo sa kanya. So, para hindi ako, minsan kasi, kung ano-ano lang nilalagay nila, tapos ito in-as-is na nila to. Ang ginagawa ko dyan, kung ano yung package name ko, yun din yung pangalan ng file name ko, para hindi ako malito. Package 6, tapos kung ano yung papel ko, 4R yan. Then, save lang yan. Then, check natin kung nag-work yung additional package natin. So, kinancel ko yun kanina. Then, balik tayo dun sa automate package, picture package. Then, check natin kung meron na size package number 6. Yun. Check natin kung working, successful siya. So, successful naman na na-add natin siya sa 4R size, guys. I-test natin kung working siya.
So yun guys, working naman yung package natin. So hopefully sa customer natin na nag-ask ng question is makatulong po ito. And kapag may mga related concern pa kayo or question regarding sa digital printing natin, comment down below lang para sasagutin natin yan hanggat makakaya natin. So ang goal natin is to share and to help others na mga nag-start pa lang, sa mga gustong matuto at mga nag-explore sa larangan ng digital printing. Tapos, so may second follow-up question tayo. Sasagutin ko na rin. Ang tanong niya, ask ko lang sir, bakit pag printing na ako, nakakat paper size, may nakakat na part sa picture, ang tendency is sila pantay-pantay. Tapos, hindi pa po perfect yung size, like, kunyari, 2x2. So, sa ginamit niya dito, ang papel niya ay 4R size. Kasi halos walang, ito yung set na ginamit niyang package, 4R size, na papel, tapos package 1. Package 1, then okay. Ang question niya, ito yung guys ang question niya ay bakit daw napuputol tsaka hindi pantay-pantay, hindi actual yung size ng 2x2 tsaka 1x1. Ito kasi yun guys, itong 4R size na ginawa nating package sa automation ay working lang sa mga printer na borderless support. Ibig sabihin, kapag hindi borderless, magkakaroon ng cutting to sa gilid, o kaya kapag pinit nyo siya doon sa settings, katulad nito, in-scale to fit nyo, hindi na makukuha yung pinaka-size niyan na 2x2, 1x1. Doon sa first tutorial ko, how to make a digital ID package, makikita doon yung printer na ginamit. Supported siya ng borderless. So, kaya ako gumawa ng 4R size. Ang ginagawa ko kasi dyan ito, package, tapos plain photo paper, tapos 4R size, tapos supported siya ng borderless. Kasi yung layout ko borderless siya. So, okay mo yan. So, yan na yun. Ito na yun. Hindi mo nagagalawin itong scale to fit media. Ito, hindi mo nagagalawin ito. As is na yan. So, kung ano yung sukat mo dyan, kung ano yung naset mo na sukat dyan, yun din yung kukunin ng printer. Nasukat, borderless yan. So, ngayon, ang tip ko guys sa inyo, kumari hindi supported ng borderless yung ginagamit yung printer. Ang gamitin yung package guys ay 5R para at least may space kayo. Para ito ang muna ng border inside. Ang gamitin nating package dyan ay paper ng 5R. So yan dito, mag-create din kayo ng mga package nyo dito. 5R size na papel, 5x7. Tapos, let's say ito, package 1 ko sa 5R na size. So yan. So meron siyang space. Meron siyang space dito sa taas, may space siya sa baba. Ito, may space siya dito. May space siya dito. At may space siya dito. Both sides, meron siyang space. So ibig sabihin, kapag nag-print ka nito, kahit hindi mo na siya i-scale to fit din, tapos kahit hindi siya borderless, basta yung ano mo ay photo paper, kung ano supported ng printer nyo, then 5x7, 5R size ito. Pwedeng 5x7, tapos kahit hindi mo na i-check yung borderless kasi meron na siyang border automatically, yung sa gilid niya meron na siyang border, hindi mo na rin ito kailangan i-check. So i-print mo lang yan, so makukuha pa rin yung size na gusto mo. So ayun lang guys, so yun lang ang tip natin kapag hindi borderless na printer ang ginagamit sa mag-print ng digital ID. So, maggawa na lang tayo ng picture package using 5x7 or 5R na papel, 5x7 page size paper. So, yun lang guys. Hopefully, nasagot ko ma'am yung question nyo po regarding po doon sa pag-edit ng picture package at also pag-add na rin ng package.
And then yung pag-print, yung sa output print. So ito yun nga. So better if ang ano lang natin dyan, kapag ka hindi supported yung borderless, 5R yung settings natin naman. As 5R din yung papahinga. Ilalagay natin sa printer tray natin. So yun guys, salamat sa inyo lahat guys. Salamat. Thank you. Maging kay Ma'am Cristel na bumili ng set of natin, digital format attire natin. Ito yung mga format attire namin. Ayan, may mga pagpipilian naman yun. So, nandyan yung link sa baba. So, pwede nyo siya i-buy. Then, full-time support naman yan, guys. Kung may mga tanong kayo, mga nag-start pa lang yan ha. So, full-time support tayo dyan. So, basta alam natin yung sagot. Basta alam natin yung kung paano sagutin yung mga question nyo regarding dyan. Open tayo dyan. Hindi tayo madamot. So, basta ang goal kasi natin is to share. Share. Or expand pa natin skills natin, start pa lang. So hopefully guys, nakatulong ko sa inyo guys, and yun nga, tulad ng sinasabi natin, pa-support naman dyan, support lang tayo guys, support lang tayo, so para makatulong tayo sa iba. So share lang tayo guys. Salamat and God bless maging sa lahat ng mga subscriber natin. Thank you and God bless.